What's up guys? Welcome to the new episode of Hotheads TV. So today, may papalitan tayo. Isa to sa mga dapat talagang palitan. At nagpapalinis sa mga clean look. So, go. So yun guys, nakuha ko. Hindi siya masyadong perfect. Pero pwede na for the price na nakuha ko. Sobrang sulit. Yan, so screw lang naman to. Ito lang yan. Tapos may bracket lang dito sa dulo. So time lapse muna tayo. So guys, yun siya. Napakadumi. Dahil walang fender liner. So next natin, siguro maglalagay tayo fender liner. So yun, buti nakita ko to. Dahil yung iba wala na mga kapit. So papalitan natin ito. Hindi siya perfect thickness. Pansamantala lang naman to. Pero gustong gusto ko kasi yung clears. Try natin i-hazard. Para mahina yun dito. Mahina na. Meron naman siyang ilaw. Ayan o. Ayan, ang ganda. Sarado natin yung hood. You know, big difference. Mahina na ng signal dito, signal light. Wala na sigurong pa. So guys, syempre wala pa tong yung proper car wash talaga. Syempre painitin muna natin bago natin paandarin. Start na natin. Medyo na-stuck na mga ilang araw. Naka-on yung aircon. Ayan. Maka-car wash tayo. Siyempre sa hot cars tayo magpapa-car wash. Matik yan. So painitan lang natin tapos punta na tayo doon. So yun na guys, nandito na tayo. Car wash time na. Mamaya time lapse na. So yun na yan guys, fresh and clean. Hindi ako napag-vlog dun sa car wash. And may sounds. Baka mga-copyright tayo. So yan siya. Finish naman pala. So ganda rin ng clears. Okay na okay. So yan na guys. Manghihinayang ka pa ba palitan yung signal light kung 30 pesos lang isa niyan. Kasi to sa
Alam ko chiclet light tawag doon. Check ko kung sakto din to. Palitan na rin natin. Oo. Pasok muna natin dito dahil summer na guys, napakainit. Labas muna natin to. Silipat natin sa loob yung Civic. So yun na guys, napasok ko na. Palitan na natin. O yan guys, palitan na lang natin yung ano. So yan guys, right signal light, lakas, then left. So ito naman, tatry kong papalitan yung sa kabila. Ilaw lang, bulb lang. So, dahil walang ilaw, yan, flat screw lang kailangan dyan. Flat screw. So yan guys, wala kailangan yung gawin dyan. Flat screw. Yan, oh, tanggal na. Yan, so tanggal na siya. Yan. So guys, gamit ko din yung brush. Brushin muna natin para matanggal yung mga dumi. Sinay na, try namin idugtong yung ano, yung wire. So syempre, safety first. Ibabalot pa ng electrical tape. Kasi pagka nabasa yan, malaki chance na mag-short, no di? Kaya kailangan nakabalot talaga maigi. So na guys, meron na dito chiclet, signal, oh, chiclet. Okay na guys. Isa pang problema, nawala tuloy etong ano, hood. Sobrang hirap isara yan. Ngayon sobrang dali naman isara yan. So nilagyan namin to ng grasa. Yan. Tapos yan ang dami. Ang dumi pero super effective. Matatanggal naman din yan in time. So yan. Sobrang effective. Oh, pati yung pag ganun. Okay na okay guys. So, unti-unti na nabubuo itong project natin. Pero sobrang layo pa natin. Sobrang dami pang ayusin dito sa auto na to. Pero, progress is a progress guys. Maliit man to o malaki. So, yun lang guys. Don't forget to like, comment, and subscribe. Hotheads TV out. Yeet!